naabot na ko. Dahil paulahi ko kay awkward kayo. So wala ko ka-video sa airplane kay dali-dali may kaganina kay malate na ko. Then awkward kaya akong mga tapad. Tapos ito kakarakaran ako. Then bad mood kaya akong mama. Kaya nagagay lang ay me. So wala ko sa mood. Kaya nakasala ko. So naabot na ko sa naiya. Then nalibog pa ko bitaw. Bitaw niya man nagasunod-sunod ako sa mga tao. Kuha na akong bag. Dahil yun, paggawas na ko. Ngayon, awkward kayo mag-video. Daan kay sigig tanaw. So, akong flight padulong Kuala Lumpur is 8:50 p.m. Kuya, saan po dito yung Bay 7? Labas ka dyan, ma'am. Dito po. Sa tabi ng foreign exchange. Labas ka dyan. Thank you. Number. Bay 7. Bay 7. Okay. Bay 7. Bay 7. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. Kuman ako kaon, dayon. Kuman ako dinner, tapos time check kay wait. Time check kay 10:15. Na maabot may sa Kuala Lumpur Airport is kadlawon. So wala pa lang jud sa pangwakwak na to ano dito sa airport. Kaya mga adlawon dito. Sa amin, neuro yung Diyos. Kasi dapat di ka na sabi nga nila kung gusto mo mag-neuro yung anak mo. Bata pa lang dapat binuhay mo na siyang walang tubig, walang plansya, puro yan. Kasi kamay niya yung bubuhay sa kanya. Oo nga. Ito yan. Mahal ka na lang sa vlog. Ayaw ko magsalita. Naiilang ako. Ang marami ka pang ipapakita dun sa ano niya. Oo nga. Confident lang naman ako kasi alam ko hindi sila magaling mag-English. Yun lang. Nanamisa. Magbibisaya muna ako, ha? Nanamisa. Airport. Bago rami naka-exchange og ringgit. Yan, barato ra kayong dollars. Dali may pag-peso na lang akong igamit. Buing. So, laban lang. I am with Alonso family. Very patient and understanding family. Diyan sa likod. Kakapag-Tagalog na po tayo kasi Tagalog po sila. Saka maraming Pilipino dito. May maraming mga Tagalog. Galing Luzon. Char! Guys, walay kuan. Signal diri. Mga ko kabalo nga magpalode daan. Bugo kayo bay. Sa may network diri. Uy. Mga kabalo na magpalode daan. Durante kayo. So wala kayo loader niya. Magagadra ko wifi. Naghihintay pa kami sa kasama ko. Nakakaganda yung cam dito, promise. Share ko lang, oh.
Grabe yung Morning, Philippines. Ata siya kata. Magay ka nga sa cam. Hindi nga nagtaki. Maghanap pa kami ng makakainan. Kasi sirado yung Korean na restaurant. 商场，我们再次提醒大家要注意提防与 So, na namin pamahaw. Nagpay ka si Angelo. Sarap! Parang kasama ito yung mas. Ha? Ang cute-cute ng pagkain. Nakay shuttle. Nana ko nailhan nga Bisaya, taga Surigao. San? Paghay sabi? Paghay sabi? Hi! Saan tayo? Hi guys, I have met my roommate Anushri from India. Yeah. And we're sharing a room and sharing this drink, which is lemon. This is a tea. Yeah, lemon tea. Lemon tea. It's good for the health, I think. Yeah. And we have also received our IDs assigned at room 2113. 211. Yeah, so found my first friend in the hotel. Okay, go. Let's Do the honors of opening the room. I'm opening it for you now. Here is your key. Oh, Here is your room. welcome to our room. To the room. Oh, this is nice. Beautiful, right? Yeah. For eternity. Yeah, for it. Oh, wow. This is very nice. So, guys, the room is very nice. Yeah, room is nice, right? Yeah. Okay, so let's look at the veranda. Wait. I have to Oh, do the this TV honors is for good. you as well. Okay, Let's please do the honors, ma'am. Beautiful view. Wow, this is so nice. Okay. Video. Yeah, sure.